cushion. Curtain. Hala, magkano ang curtain? Our lowest price. Ari ba, oh? Pang ano? 590 yung siya inahan. Pang, ano ba, day curtain. Parang dito sinulit ka ng bag ko. Pang ano man na, pang soy sauce. Cheese, dalawa na. Isa. Ha? Cheese, isa. Ito rin gamin mo, na pwede ko itong ano, kainan. Okay. Pero na, hindi makapalit ka na sa Pilipinas. How much is this? Wala, may price. Magkano console? 310. Gusto ko yung light na effect. Oh, this one, you buy this one, 14. 14. Nice yung light niya na effect. Oh, let's close again. One. Yung sa kabila daw, i-try mo. Cute. Ikea po na siya. Napoy price. Na? Wala. Makasuhan pa. Sure ah. Hala, okay na siya. 55. Welcome to my humble home. Okay, ang ganda ng set. Ang ganda ng sofa set. Oh, barbecue time. The price is very nice. Okay lang yan. Carry na yan. 10K. Magkano kaya yung set ng utensils nila? Apron yan? Careful. 30 po doy. Pero ni ikalo na. Marag yun. Kamahal, ikalo na. Hindi man labak ka.
What are all these? In fairness, nakaset na siya how much. You sure? You're only $7.90? Hindi na siya. Ilan? Measuring cup set of 5, only $7.90. This is $7.90. From 39. Pwede natin 39. Oh, inunani mo na mo. From 39 up to 149. Kuya ako pa anyway. Yan.